This podcast contains themes and language that may not be suitable for all audiences. Listener discretion is advised. love. Hello. Welcome, Creepers. This is Cripsilog. Patayin sa podcast si Barbara. We are your hosts. I'm Gideon. This is Glenn. Good morning. Happy Thursday. Here in Cripsilog, we talk about creepy stories, murder, true crime, conspiracy theories, and what else, Glenn? Movies, documentaries, mystery stories, and real life experiences. So, ang Cripsilog po ay Spotify exclusive na mapapakinggan nyo sa Spotify. Tama. At kung gusto nyo rin mag-podcast, you can download Spotify for podcasters. So, doon lahat ng tools for you to start own So... What's up? Happy Thursday, Glenn. Yes, Thursday na naman. At sana lahat, ay lang, lahat ng uh, bagyo ay natapos na, no? Ayoko na na. Ay, nga, nung, nga no? Ano, umay na, ula. umay na tayo sa ulan. Tigil na po muna, di ba? Stop it. So, ano bang ginagawa natin tuwing Thursday? Dito po ay nagbabasa tayo ng mga kwento pinadala ninyo, guys. Mm -hmm. Di pa natin nakikita to kung anong mga stories to. So, di tayo sure kung anong laman. So, ano na lang, trigger warning. Kung ano man trigger yung catch trigger warning. Ay, may gusto lang The ako i-share before we start. Kasi may nakita akong video dito. Alam mo yung nasa basuraan sila, tapos binubuksan nila, may mga letters doon. Nasa loob ng mga letters, mga ID. National ID. So, La? pinapon yung mga ID's natin. Bakit? I'm not sure kung sinong may gawa ano yung... Hindi ko alam kung bakit nasa basurahan yung mga national ID na yon. Kaya pala, ano, dalawang taon na, wala pa, <laughs> wala pa rin kay, national ID. Meron ka, nag-apply uh, nag ka ba for that? mm, -mm. Ay, ako, so, Silang nag-apply nag sa akin. Pwede ka ba naming bigyan ng ID? <laughs> <laughs> oh, oh. Tapos, Karin, dumating naman. Mm -mm. eh, Gano'ng katagal? Mga, ano, one year din. Pangit one ko nga sa Kasi sa akin, parang, ano, I'm not sure kung one year na din. Wala pa Basta din? Basta yun, wala pa din eh. Sabi Lada nga sa akin, na natatawa ako kasi nung nag-apply ako, ang sabi, uh, tinanong ko, so, mga ilang days po bago makuha? Tapos sabi niya, days. Ah, six months. <laughs> <laughs> oh, you Hala, sweet summer sweet child. Anong days pinagsasabi mo? <laughs> uh, Makukuha niyo po siya at the end of your days. <laughs> <laughs> so, yung wala pa rin. So, baka isa sa mga natapon din yung sa akin, di ba? Pero, tingnan natin. Ayan. Okay, ano? Game? Start na po ba tayo? Simulan mo na. Okay, etong first story natin ay pinamagat MTR MCR Commuting Stories. It's me, Shuni Cornier, or FW Creeper. May na-trigger lang akong memory because of episode 241. As I've mentioned before, probinsya ng Antenyo. So, ang pagkocommute sa Kalakhang, Maynila ay mahirap para sa akin kaya wala akong, kasi wala akong alam. So, I started working somewhere in Calabarzon by 2018. Every two weeks kung umuwi ako sa amin sa Central Luzon. Uh, number one, ako po yung tipo ng computer na di sanay sumakay ng bus. Lag, uh, lagi kong ibig mag-vomit. Okay, vomit para di dugyot. Uh. Sa so, unang <laughs> biyahe ko, papunta sa bago kong work, kasama ko yung kaibigan ko na nagpasok sa akin doon at mama niya. Six to eight hours ang biyahe, then two bus. Then two hours sa bus, ganun ba? Di ko makalimutan kasi yung buong biyae ata. Hinahagod ni tita yung likod ko at lahat ng umaakyat na nagtitinda ng mani na bilan ko para mawala lang yung hilo ko. Hindi ko alam kung normal po ba yun. Kung eight times na may nagmamani, eight times din akong bumili. Hindi ko na nabilang kung ilan. Ako hindi din ako sa biyahe. So, mm. ayan, matik na yan. No nagbagyo, alam mo yun, yung parang shit, lumulutang na ako. Buti na lang di pa ako makain masyado noon. So, Di nga dahil mm -hmm. sa pazigzag? Oo. Oh, ano rule talaga, wag kang kakain ng super dami bago mag, magbiyahe. Uh, oh, diba? pa bagyo Kahit di ka mahiluhin, medyo aakit siya ulit. Okay. Eto, papunta ulit ako ng work noon after ng weekend getaway ko. So, uh, bus from Samin, then GMA EDSA ako bumaba kasi sobrang daming tao sa SM North EDSA. May dala akong malalaking bag kasi naglilipat ako ng gamit ng time na to. If bababa ako sa SM North, may hirapan ako sumakay. So sumakay ako ng city bus. Wala pang ganong sakay. Komportable naman ako nakaupo at naiayos yung mga sako bag na dala ko. Before matapos yung daan ng EDSA, napuno yung bus as in sobrang puno. Nasa bandang Paranaque or Bikutan na, nagsasakay pa rin yung konduktor. Mas malala pa sa Sardinas yung kalagayan namin nun. Galit na yung ibang pasahero kasi 20 na yung, katao, yung nakatayo, tapos sabi ni Manong kung kondu na konduktor, kasha pa daw. Yung tipong kahit siya, di na makapaningil kasi nga di na makagalaw yung mga pasahero. Sabi ng iba, bababa na lang daw sila. As far as I remember, 7pm to, kaya sobrang daming sumasakay. Yung tipong kapag lumili ko yung bus, parang tataob, kaya nagdadasal na ako talaga ako nun. Kasi kung naaksidente, may hirapang makasurvive yung mga sakay. Sa awa ng lahat ng pwedeng maawa, pagdating ng alabang, madaming bumaba. Dito naman, may sumakay na fog boy. Fog boy? What's a fog boy? <laughs> Batang ano hamog? Hamog! Alabang! Uh -huh. Ayun, tumapat siya sa ano, tumapat siya ng upo sa line na kinuupuan ko. Hindi siya nagbayad per, pero hinayaan na nung konduktor. Medyo malapit na akong bumaba, so lumipat na ng gawing aisle. May pumarang pasahero. Tumayo na rin si fog boy, sabay dala nung sa ng isang sako bag ko. Ah, siya, siya nagbuhat? Okay. Mm -hmm. Dahil ako may pagkalap, ito, pagkapalaban, tinaga or ch kinarate chap ko yung kamay niya. Nakinagulat niya. Ginanun na. Dali-dali hmm. <laughs> naman, siya bumaba nang hindi lumilingon. Ito ang pangalawa sa worst experiences ko. Ano, parang, ha -ha, parang hinablot na lang bigla yung bag? Oo, o, parang kukunin. Na, punin. Oh, okay. Ano kaya laman No? Pag hindi nabanggit niya kung anong laman ng mga bag niya. Uh Oo. Ah, uh, naka, nagsas, nag, natatry mo na ba yung bus ngayon? Anong nga ba tawag doon? Yun nasa bus Para lane? Sa... Oo, yun. Yung ganon. na mm -hmm. try ka nang mag-bus ng ganon. Hindi pa eh. Hindi pa. Takot nga ako, ako sa din bus eh. eh. Same. Ayoko, alam mo, sa yan bus. yung ayaw ko. Ayaw mm -hmm. ko mag-bus din along EDSA. Pero minsan, di ba, wala ka naman choice mm -hmm. na mag-bus. Para kasing ano, Ay gusto pag- gusto mo nang bumaba ang layo mo sa sa ano. Oo. Oh, Medyo hassle ng bus, 'di ba? daming nakatayo, daming nakaharang, sa lalagpas ka doon sa bababaan mo. Ang layo-layo na you know. Meron akong isang bus experience recently lang. Nasa may gale ako. Tapos papunta uh, papunta akong IPI. Um, dapat normally jeep lang naman. Sasakyan ko, jeep Rosario. Uh -huh. Tapos, yeah. Kaya alam kasi umuulan noon so alam mo oh. yung madaming tao naghahabolan oh, no. yung yung hassle na yun umuulan pa <laughs> tapos merong isang <laughs> bus sumakay ako uh, tapos ganun nga siya puno na siya Nas, nakatayo na nga lang ako eh tapos uh, alam mo yung basang-basa na yung uh, damit mo tapos papasak hmm. pa ako ng office noon Hay, medyo na late na nga ako ng pasok noon eh. Dahil okay doon, parang fuck, ang uh, ang hassle lang kasi nga ayun, siksik, basa kayo lahat, may mga payong-payong, yung mga tao. Mm. Ayun, lang. wala lang. Nakwento ko lang. Ang hassle. <laughs> I'm so sorry to hear that that happened to you. <laughs> wow, thank you. <laughs> o okay, ako may ano din, natrya ko. Alam mo yung so, yung one time na sobrang traffic sa EDSA nang hindi natin malaman kung bakit. Parang dami-dami ah, lang talaga sa okay. sasakyan. Tapos hmm. ipapasok ako sa work. So, tas ay wala pa lang MRT noon, nag-breakdown ng MRT kaya lahat ng tao nag ano, nag EDSA nag -bus, oh. Tapos sumakay ako ng bus sa so, may bandang um Shaw Boulevard Doon sa may Star Mall. Hmm. Isang oras na ang inusad niya parang 10 inches lang, parang ganun. Mumabanda lang ako. Nag-aabang ng pasahero? Wala. Ah, wala sa traffic talaga. Sa traffic, oo. Tapos ginawa ko, uh, kasi may katima ko na nandun, may ka-office ako na nandun sa bus, nak- namukaan niya na ako. So, parang nakita niya na ako. So, alam, sabi ko, inisip ko na lang, ako ah, kung mauna man siya sa office, at least sabihin niya doon na nakita niya ako. Uh -oh. Ano? Nagsistruggle. Ano, may, may saksi. Oh. So habang nag- nakatayo siya doon at naghihintay, umusad yung bus, kumain muna ako sa mga inasal. <laughs> so, after mo kumain, ako, sumakay ka eh. ulit. Kasi andun pa rin Sas, siya. <laughs> after ko kumain, nandun pa nga din siya. Hindi talaga umalis. Shit. So sabi ko, ano, nagpunta ako doon sa Micros, micross. na ako sumakay. Hmm. So, sabi ko, kung ano, patayin niyo na lang ako. <laughs> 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 Kaagad. eh. <laughs> okay. mm -hmm. Ayan. Ayan. Ay, pangatlo four. pa pala. Sorry. Ayan. Ay, pangatlo pala. 2018 to, umuwi ako ang yung ate ko from DXB. So from work pupunta akong MIA Mia. Hindi pa rin ako marunong mag commit around Manila. Ano yung DXB? Divisoria? Okay. Uh from work, sumakay ako ng bus na bababa sa Gawin ng Magallanes kasi akala ko yun yung pinaka-okay kong gawin. Nakalimutan ko yung exact place na binabaan ko. But it's an establishment na mayroong 7-Eleven. Nagbook nagbuka ko ng Grab or Uber dahil sa pagmamadali ko, dahil na traffic ako at hinihintay nila ako sa airport. I ended up booking 400 pesos that time. Tapos yung on the, nung on the way na ako, parang nun lang nagsingin sa akin. Ang mahal pala ng babayaran ko. I was so naive back then. Huli na nung naisip kong, hindi naman eroplano yung, hindi naman aeroplano ko yung aalis at di rin naman ako iiwan ng family ko. Super madali pa ako. Ako, mag-ingat tayo dyan sa mga area ng yan. Taga. Di diba pag oh. may mga, oo, pag may mga bus, nataga na rin ako dyan eh, kasi po may imimit. So, sasunduin ako from airport. Hmm. Hmm. Eh, yeah, ayun, nataga din ako. Afam. Afam. <laughs> I just wanna love you. <laughs> Nakahanda na yung Jed Madela mo. No? Yung hey, DXB pala is Dubai International Airport. Uh, pero yung code niya yung okay. DXB. Okay. Okay, okay, okay. Sige, sige. Ayun. Number four, ito yung sinasabi kong worst experience. So, ito naman tayo sa weekend getaway na lagi kong pinipilit kahit nakakapagod. From province to EDSA is 4.5 hours na biyahe. Tuwing uh, babiyahe ako, laki madaling araw para saktong pagdating sa office namin. Usually, SM North talaga ako bumababa. Pagbaba ako ng bus, doon umaambon nahihirapan ako sa mga ipapunta sa work. Sa paghihintay ko, may dumaan na naman na bus. So normal na biyahe lang. By this time, sanay na ako magbiyahe, hindi na ako nahihilo, natutulog na rin ako sa bus with matching yakap sa bag ko. Sa so, unang gising ko, nasa EDSA pa rin ako. Okay lang. Sa usual naman na traffic, kaso G-Boys, inabot na ako ng 7 hours, nasa EDSA pa rin. Sobrang sakit ng ass ko. Sa tagal ng pagkakaopo, po. Ay sa biyaheng dapat 7 hours lang, naging 12 hours. Daig ko pang sumakay ng aeroplano. Papuntang Middle East, 9 hours lang yung biyahe. So, 12 p.m. na ako nakapasok sa work. Sabi nila, yung driver daw, ah uh, ano, nagiging manok kapag umuulan kasi humihina yung senses. Dito ko na patunayan yon. Ha? Sabi nila, yung mga driver daw, nagiging manok kapag umuulan kasi humihina yung senses. Manok? Yeah. Ah, naging question ko din to pag wala na bakit traffic? Kasi minsan mahirap yung visibility din. Kasi nga ba, diba, may yung mga salamin-salamin mo, may mga basa-basa, ganyan. Dahan-dahan ka lang din. Dapat kasi madulas yung daan, gano'n. Medyo mas deluxe nga pag maulan. Kaya may extra bagal din talaga yung mga sasakyan. Tsaka yung iba na normally naghihintay ng masasakyan, magta-taxi bigla. sa so, dadagdag na. Ah, ah, true. Ayun. Shit. Ayan. Number five, ito super ikli lang na kayayaan kami mag na magkaka na magpunta ng taytay para sa murang damit. So from work uli, nag-bus, then bumaba ng tagig kasi etong kawork ko, sabi sa amin ng friend ko, marunong daw siya mag-commute at kampante kami ni friend. Pagbaba namin ng bus, sumakay kami ng isang jeep na sobrang tahimik ng mga tao tapos isang tricycle na may sakayan sa likod. Tapos bumaba kami sa Pasig. Dito na kami naghintay ng jeep papuntang taytay. Ang dami hmm. naghihintay ng jeep. Mga 7 or 8 p.m. na yata to, Nagulat na lang kami kasi yun, nung nagmenor pa lang yung jeep para huminto, biglang nagtakbuhan na yung mga tao. Mm Hindi -hmm. pa nakakahinto yung jeep, sumasakay na. para mga zombie sila, gago, nagulat talaga ako. Masamunod na jeep, kabilang na kami sa mga tumatakbong zombie. Alam na namin na di kami makakarating ng taytay kapag di kami nakipagbaliyahan sa mga commuter. Nakarating naman kami ng taytay, 9 p.m. Pero after nun, ayoko na mag-commute. Nakakadala, nakakapagod. Nasubukan yung poise ko dun sa... Kasi ang lapot-lapot. Ano Lapot-lapot kami pagdating ng taytay. -tay. oh <laughs> Ay, Na-experience ka na din na may paghabulan. Pero alam mo yung, ano, minsan lang. Kasi ayaw ko. Alam mo yung medyo... Ayoko. Ah, hindi ko kaya. Kadire. Oh, oh ganun. Ganun. ako, hahabol. Ganon. <laughs> Maarte. <laughs> uh, ay, pumunta sila sa Taytay Para bumili ng murang damit Parang nakatay sila 9 o'clock Nung wala na sila nakabutan Talaga ba? Si Nakapunta yan. ka na ba doon? Hindi pa Pero imagine ko lang Siguro gabi Sarado na yung mga bilihan 9pm mm -hmm. so, na sila nakarating O yeah, may isa pa pala ah, Number 6 Ito hmm. na yung Parang redeeming story Nag-aayos ako ng passport ko this time Appearance ang kailangan sa DFA So Papunta na kami ng van uh, Pa uh, na naka-van papuntang travel agency. Since babalik ng province yung van, nagpaiwan na ako sa DFA, tapos doon na lang ako magko-commute papuntang work. Ang lakas ng loob ko noon, G-Boys. Kasi di naman ako marunong mag-commute around Manila area eh. Pero eto na nga, as an adult, di alam yung gagawin. San ba tayo unang pupunta? Kay Kuya Guard, di ba? So lumapit ako sa isang guard, ang sabi ko, ay, may dula. Oh, ako to, uh, ikaw si may... guard. Okay. Pang lady guard. Manong, Paano mag-commute papuntang gawin ng Ed sa Magalianes? Pupunta po kasi ako sa Toot Redacted. Ay, yung guard, may tinurong jeepney. Sanguso yun. Sumay ka dun, tas bumaba ka MRT or LRT para mas madali. Ay, kuya, hindi po ako marunong mag-MRT. Si kuya ang guard, kinausap yung kasama niya. <laughs> <laughs> so naghintay ako, baka babalik at turuan ako kung saan susunod. Nakakalo kasi kuya kasi di na siya bumalik. Umiyak na lang yung kalooban ko nito kasi grab na naman ako eh nakabudget na yung pera ko for two weeks. Out of desperation, kahit na mahiyain ako, lumapit ako sa isang manong nakagagaling lang din sa loob. Ay, uh. Kuya, alam niyo po ba kung saan pwede sumakay papuntang Magalianes? Tinignan ako ni kuya, siguro dahil nakita naman niyang maayos akong tao at di naman mambubudol, kinausap niya ako. Tinanong ko taga saan ako at ba't wala akong kasama, Ede eh, yun, sinagot ko na lang rin. In short, sumama ako sa kanya. Sumakay kami ng jeep. And after magbay sa jeep, kinausap niya ako. Sabi niya, bababa na siya sa susunod na kanto. Sabihin ko na lang daw sa driver na bababa ako ng Taft or Hill Puyat. Nagpanik na naman ako inside, pero nag-thank you ako kay Manong. Nung nakababa na siya, lumingali nga ako sa mga katabi ko kung sino pwede kausapin para magtanong. Pero tangina nila ang titigas ng leeg. Yung isang katabi kong babae, tinaray ko kausapin pero di ako pinansin. Hindi ko na alam kung lumagpas na ba ako sa nanakarating hanggang sa may sumakay na lalaking naka-earphones. Nag-abot ng bayad sa akin. pagkaabot ko ng bayad, kinalabit ko siya. Sabi ko, Kuya, saan po pwede bumaba papuntang TAF or Hill Puyat? Pwede na dito. Bundiya na to. Saan ka ba pupunta? Satut po kasi, kuya. Pwede po bang makisabay pagbaba nyo? O oh, sige, okay lang. Ah kuya, saan po ba yung bus papuntang... Sige, ihahatid na lang kita pati. Siguro naawa na rin si kuya sa akin kasi lapot na lapot na ako 11am na ng umaga tapos mukha siguro akong tutang nawawala. Hinatid niya ako sa jamliner sa Buendia para akong tuta na nakasunod sa kanya. Uh, kasi uh, ang daming naglalakad, baka mawala sa paningin ko. Sa awan ni Papa Jesus, Mama Mary, and Joseph, nakarating ako sa trabaho ko nung hapon sa tulong ng mga strangers na napagtanungan ko, pwede kay Kuya Guard. Hindi ko alam kung pang-creep silog itong mga sinulat ko sa inyo, but what whenever I hear boodle stories sent by creepers, I'm thankful na ito na lang yung nangyari sa akin. The whole time na nagkocommute ako sa NCR, never naman ako nadukutan, nalaslasan, Totoo rin yung stigma na ayaw pansin ng mga commuters yung mga tao nagtatanong or trying na nakausapin sila kasi yung iba budol or MO. Shout okay. out na lang sa dalawang mama na naawa sa akin nun. Salamat G-Boys and sorry sobrang haba. Mercy, compassion and productivity all the way. Lubos na gumagalang Shunicorn. Thank you, Shunicorn. Alam mo ba, nagpe-prepare ako na gaguhin siya ng mga strangers. Oh, kasi akala ko yun, oh, oh. yun yung mangyayari. Kasi yun yung usual eh either bubudulin ka. Kaya ganoon yung atake ko dun sa character eh. Ay, wow! <laughs> Napag-aralan na pala yung role. Yung pala, tutulungan pala siya. Akala ko villain role ako dito. Mayos pala. Mm -hmm. Ay, yun nga din yun, no? kaya ayaw siyang tulungan kasi nga yung mga tao sa Maynila parang pag may kumakausap sure. sa kanila na somebody else, medyo kinakabahan ka na. Shit, mm -hmm. baka ano to ha, scam to. Ganyan. Bukutol. Tsaka ikaw dahil pag may nagtanong din sa'yo ng directions, huwag ka rin kung makipag-uso. Okay, eh, yun. kaya lang yun nga, eh, paano yung mga actual na nangihingi ng tulong? Tulad ni Shunicorn. No, kung kayo manghingi ng tulong sa... Sa guard na hindi naman tumulong <laughs> din. Kaya <Ayup. laughs> ito nag-walk <lang> out. <laughs> Diyos ko po, nakakaba. O kaya sa guard na lang ng MRT. Guard ba ng MRT yun na pagtanungan niya? Sana. Baka hindi. kasi naisip ko sa na baka BFA hindi yun. guard ng MRT. Oo. siguro kung, ayun, para matulungan din ng kung paano mag MRT, di ba? Ay, 'di ba pag may naglalakad ako sa kalsada, alam mo 'yung may ah. kakalabit sa yo? Sir, excuse me, ganun. Ayoko. Ayoko. Ah. Kahit nga sa mga mole, di ba, 'yung mga nag offer Sir, sabon sir, sabon may card ka na ba? Ay, ayan din 'yung mga sabon. Tapos may mga kasamang foreign afam. ano ka tumanggi? Paano ka tumanggi? Oh, ay may afam. Oo. Parang katamanggi. Ah, gumagan na lang ako tapos ngumingit eh. Parang, -sh minawave ko lang yung kamay ko. Sabi ka, no. Oh. Ay, <laughs> uh, <laughs> bakit ako katamanggi? Ganun nga. I... Ay, <laughs> leave, leave, me alone. <laughs> Ang arte. Ang oh, ganda. Ah, <laughs> uh, salamat, Shunicorn. Ay, okay, salamat, Shunicorn. And another one. Ma-advise ko kay Shunicorn, stay at home. Huwag ka lumabas. trabaho. <laughs> no and another one. Okay. Hi, Glenn and Gideon. I hope this email finds you well. The last and only time I sent you an entry was back in Oct o October 2020. And that recording made it to your episode 127. So this is a comeback of sorts. Uh, Ala Endless Summer Vacation by Miley Cyrus. Though tingin ko, bare months na pag nabasa niya to. Ay, hindi oh, next, August pa, lang. pa. Atlanta na yung flowers by that time. Ay, okay, medyo lantana na. Pero ina inabutan ka na ng salt air. Salt si air. <laughs> siguro may act na air. ang renaissance ni Beyonce by now. At most likely, majority Wala ng members ng BTS ay naka-enlist na sa, ay. <laughs> sa military. I'm not sure naka-enlist na ba sila. Yata, Oh. Time flies, but sometimes time freezes too. Lalo na kung nababalot ka ng takot dahil may sumusunod sa'yo. Oh. you can call me Justin. My name is generic enough to, to the point that it was once ranked number 9 sa most popular names for boys in the 90s. Oy, kaya sam ba? I'm confident, <laughs> confident na hindi ako mapitigpint may... ng listeners. Huh? Kaya may mga oh, kakilala kaya... tayong Justin. Oo, oh, maraming nga Justin na. But if you must, you can call me Weezing. Pokemon pa rin yun. Hindi kasi uh, ako masyadong mahilig sa cute na Pokemon. Gusto ko yung hindi masyadong kaakit-akit ang itsura para hindi masyadong popular. Hence, walang masyadong kahate. Matagal na naka sa notes app ko ang story ang ito. I started writing it in early 2018. Pero hindi ko siya natapos isulat hanggang ngayon taon lang. Ang haba. Mm. This five-year-old story stayed with me and only with me kasi takot ako. Takot ma-judge. Takot masisi takot mapagtawanan. So here it goes. Uy! Nangyari dito! Oh. Uh, okay Ayun. lang yan. I mean, hindi, hindi namin gagawin yan. Kinakabahan ako. For you. Oo nga eh. Nasa isang, nasa isang mall ako nun. Abala at gahol sa oras kasi malapit na ang Coachella at wala pa akong outfit. <laughs> Anto? Coachella <laughs> ng office <laughs> o Coachella? Coachella. Coachella <laughs> <No>. ng office. <laughs> <laughs> oh, yung mga office ay pa Coachella nga kami last Christmas. Eh. O oh, Coachella ang Coachella talaga mm -hmm. sa Coachella. <laughs> oh. Sigan natin. First time kong dadalo sa naturang sikat na music festival. Totoo. Oh, the actual. Kaya gusto ko maging okay. handa para maging memorable ito. nag halog ako sa mga racks ng damit hoping na makakita ko ng bohemian inspired piece of clothing. Ang hirap na buo na isip ko, uh, sa isip ko ang buong look ko, pero wala akong makitang damit to actually execute it. I'm down to the last sections of the store nang bila akong daman na nag, may, may nagpamasid sa akin. Lumapit ako Uh, lumipat ako ng kinatatayuan at naramdaman kong lumipat din kung sino man ang nasa harapan ko. Hindi ako nakikipag-eye contact pero sa puntong ito, alam ko na na hindi lang basta siya naghahanap ng damit katulad ko. Nung lilipat na ako ulit ng pwesto, bigla siyang humarang sa daanan ko at nagsalita. O, oh, ikaw na yung Ay, oh. Uh, I'm so Ay, ikaw yan eh. Ay, hindi pala. Ako pa rin pala. Uh -huh. I'm sorry. Sambit ko as if hindi ko siya narinig. Ay, ikaw yan. I said, I said you're hot. Sa tuwing nakakarinig ako ng unfamiliar compliments, I have the tendency na ipaulit ko ito para makasigurado. <laughs> Ulitin daw. I so, said, confirm. you're hot. <laughs> Mabilis naman itong inulit ng lalaking nakatingin sa akin. Matangkad siya sa akin. Bearded. Sun-kissed ang balat. Ay, wow! belt sa soot, <laughs> suot niyang black shirt at jeans. Probably in his mid-twenties to mid-thirties. Hindi ko maisip kung anong lahi niya. Ang sigurado ko lang ay hindi siya Pilipino. Awkwardly, I don't hear that a lot, but thank you. Lang ang nasabi ko. Tapos tumungo na sa cashier ng store. Ay, ganun dapat. Wag pamigay. <laughs> Paglabas ko, andun ito yung lalaki sa labas ng store na parang may inaantay na kasama. Tumingin siya sa akin at ngumiti. At sinuklean ko din siya ng ngiti habang naglalakad palayo dahil hindi pa ako tapos mag-shopping. I have at least three outfits to prepare dahil tatlong araw ang Coachella. Oh. Pero nanatili sa akin yung uneasy feeling, kaya napalingon ako sa likod. And to my surprise, andun siya at lumalakad tungo sa akin. Dumaan siya sa opposite way, ay dumaan ako sa opposite way, at muli sumunda naman siya. This time, he got hold of me. Ready na ba kayo, G-Boys, sa dialogue? Okay, ay, okay, take one. Lights, camera, action. Hey, are you alone? <laughs> <laughs> yes, but I'm doing some last-minute shopping. I'm looking for shoes but I'm from California so I don't know my way around here. Uh, me, an accommodating resident of the nearby state he's in. Ay, so hindi ito nangyari sa Pilipinas. Hindi. Oo, uh -huh. sa Amerika. Uh -huh. Kasi nga diba maaten silang Coachella. Coachella. <laughs> oh, Baka may local Coachella pala dito. Sa office lang pala. Yan, <laughs> Ang team natin ay Coachella. <laughs> <laughs> Walang <laughs> kamatay ang Coachella. Oh. Yeah. At ang sagot niya. I'm headed to the upper floor and, and there's some nice store shoes to ano ba babasan na lang Glenn. I'm headed to the upper I'm headed to the upper floor and there's some nice shoe stores up there. I can bring you there if you want. Let's go or something like that. <laughs> <laughs> Tara, let's go. Tara. Tara, let's go. After leading him to the store, hindi man lang siya tumingin o nagsukat ng sapatos. So paglabas namin, I asked him. Doon na siya nagtapat ng tunay na pakay niya. Gusto niya daw akong halikan. Hala? Huh? Umamba siya nalalapit siya sa akin. Namay ko kagad ng amoy ng alak sa hiningan niya kaya napaatras ako. At sinabihan ko siyang lasing siya sabay takbo papunta sa ibang shop. Nagstay ako doon ng mga 10 minutes, hoping na paglabas ko, wala na siya. Pero mali ako. Andoon pa rin siya at nag-aabang. Paulit-ulit ko siyang sinabihan na hindi pwede, na ayoko. Doon na niya ako hinawakan sa braso. He started saying dirtier stuff. Shit. He talked about going to his car in the parking lot, performing fellatio on me, and I didn't come to the mall, things I didn't come to the mall to do. Parang di napunta sa'yo ito ngayon, Gids, ha? Oo oh, nga, eh. Oh. Siguro iniisip na mga creepers kung bakit ako humi hindi ako humingi ng tulong sa security. Naisip ko rin yun. But I don't want to attract any more unwanted attention from other people. Ayokong isipin nila na I'm this type of person who gets this kind of treatment all the time. When we were about to reach the escalator, sinabihan niya ako na sumama na sa kanya sa parking lot. So I led him, pero bigla ako nag-back out nung nakatapak na siya sa escalator. Oh, oh good job! Successful ang plano ko. He had no choice but to go down to the lower floor while it bought me time to hide in another place. Nakahinga ako ng maluwag. However, my triumph didn't last long. nasundan na naman niya ako sa ikatlong store na pinasok ko at nagkaabang ulit siya sa exit. Nakatingin at nakangiti. That's when I knew I've had enough. I gave him the eye and rushed and stayed in the fitting room for what seemed like forever. Alam kong doon lang niya ako hindi masusundan at doon ligtas ako. Hindi ko na alam kung gaano katagal lumagi doon. Pero nung lumabas ako, gumaan ang pakiramdam ko kasi wala na siya. Nakauwi ako ng ligtas noong araw na yun. Nakompleto ko rin lahat ng kailangan kong bilhin. Pero nanatini sa akin yung kaba, yung takot. Hindi ko agad na share ang nangyari sa akin kahit kanino. Until now, kasi part of me thought na baka kasalanan ko din na baka may nasabi o nagawa ako to make him think na okay lang sa akin. Pero, excuse me, naisip ko rin na baka sa pagbahagi ko ng story na to ay may matulungan ako sa mga taong nakakaranas din ng similar scenario. Ngayon, malinaw na sa akin. It's not my fault that he chased after me. It's not my fault he uttered those malicious words towards me. It's not my fault I can't give him what he needed that time. But if there's something I wish I could have done differently, it's to seek help from the security personnel right away. Because it's also not my fault if he gets in trouble for what he had done. Mm. Thank you for reading my story, G-Boys. Napahaba. Pero may punctuation marks naman. So, okay. <laughs> <laughs> Ay, I love. Gusto ko may mga Oxford <laughs> kama pa. Kama. Okay. Ah, okay lang, familiar. kama, di ba? <laughs> More power to your show and I hope pareho kayong masaya at kontento sa sarili-sarili mga buhay. Tay sure. Kaya <laughs> <Sa> ako <akin> naman. <laughs> Love, Justin or Weezy hmm. Uy, maraming salamat, Justin, sa story mo. Alam mo, nung una, parang, ay, ang cute ganun. Pero nung tumatagal, ang creepy na niya. Kasi, Hindi pala siya meet cute. Hmm. Oo, naka... Ang um, good job dun sa escalator. Alam mo, hindi ko maiisip yon Ang galing, ang galing na that's one way nga of uh, para maligaw mo yung kung sino man yung humahabol sa iyo diba mm -hmm. yun naman tinatanong niya ng kasalanan niya ba did he lead him on did he do something or say something that might have encouraged yung ginawa sa kanya sabihin na natin na meron nga kung meron ka man nagawa or hindi mo sinasadya na sabi the fact na you change your mind dapat mm -hmm. tanggapin niya pa rin yun. Hindi porke na nag-jazz -yes ka nung umpisa, tapos um, nagbago na isip mo nung umalis ka na eh, parang committed ka na dapat doon at, di mo, at wala ka nang magagawa. Kasi you can change your mind anytime. You can say your, say no anytime at any point. At dapat i-accept na yun. So whether ni-lead mo siya or hindi, the moment you said no, stop na dapat. Diba? ba mm -mm. So also. I don't think naman nilid niya din eh. Wala rin naman, wala parang wala rin naman, naman siyang siya ginawa about uh -huh. that. Oo. Kasi namimili lang siya dahil nga last minute shopping pang Coachella niya. <laughs> nakalimutan niya <yung> Coachella. <laughs> The Coachella to remember. Mm -hmm. Ano, nag-Coachella na rin ba kayo sa office niyo, di ba? Oo, yung nakaraan nga. Di naman ako sumusunod hmm. sa team. Mo, ano siya susunod mo? Naka-black ganon. Polong black. <laughs> Floral na polo. <laughs> Floral na polo. <laughs> uh, um, Mayor ano ako nun? Sino nga ba yun uh, yung mayor Atienza. na naging plural? Oo. Uh, Atienza ako nun. Ayan. Kayo, nag-coachella ka na? Uh, Nag-ano pero, ka ba? Oo. Uh, uh, Umatend ako one time. Sa so, may Green Hills yeah. yun eh. Yung maliit lang kasi yung team namin during that time. Parang first party. Yung coachella ang naisip nila. Wow, bagong-bago. <laughs> <laughs> pa flowers flower. Ah, Coachella, Gatsby. <laughs> ah, ayan, oh, nag, oh, nag-Gatsby na din ka. Tapos, um, nag-uusap-uusap ba yung mga company kung anong team? O ano next team natin? Gusto ko na nga lang, Philippine yan. <laughs> Di ba mainit yun? Yeah. Barong na lang. Ay. Ay. maraming salamat, Justin. Thank you, Justin. Ingat ka dyan. At, yeah. Uh, Kwento okay. mo kami sa Coachella ulit. Umatin kaya siya ng last Coachella, di ba? Okay, and another one. I hope mabasa niyo po ito mga Kuya G. Deep na rin po ako magbabanggit ng mga names dito para di na kayo mag-bleep. Minsan kasi straight na kayo magsalita eh. Note, tawagin niyo na lang po ako sa name na Strange dahil fan po ako ni Doctor Strange sa Marvel. Ang pogi po kasi ni Benedict Cumberbatch. Okay, actually, three weeks straight na po ako na ikinig sa inyo. Medyo boring kasi sa work kaya naghanap ako ng mapapahinggan. Nag-try akong gumamit ng Spotify kasi nauumay na ako sa music na pinapahinggan ko. Kaya nag ako ng iba. Ang unang nakita ko, yung sa inyo nga po. Medyo na-curious ako kasi ang unique ng title ng podcast nyo. Kaya pinakinggan ko. Dahil sakto, mahilig ako sa true crime story. Ayun, pinakinggan ko din. Yung pinaka nagustuhan ko sa lahat is yung 13 story nyo about sa manga ni Junji Ito. Mahilig kasi uh -huh. ako magbasa ng manga. Sakto, nabasa ko lahat bago ko pa nakita yung podcast nyo. Kaya mas lalo ako na-excite. Then nag-DM din po pala ako sa inyo sa Instagram. Di lang po ako sure kung nabasa nyo po yun. Pero okay lang naman kahit di nyo po. Makikita. Ay, grabe. Si yun think... yun may hawak ng ayon. Hoy, I think binabasa natin lahat. <laughs> Ay, i -yap mo nga yun kung anong gamit namit mo sa Instagram. Para sure tayo. <laughs> hmm. Titignan ko. <laughs> so, yun, Sasabihin ko na po yung naranasan kong horror story last year. Take note po. Ito po yung mga panahon na di talaga ako naniniwala sa mundo. Unless uh, na lang ko nakikita. Saka mga kuya, medyo mahaba po. Uh, magkakarugtong po kasi per day yun. Sana po, pagpasensya na po. First time ko po kasi. So, ito po. Last year po yun. Exact November 1, which is Tuesday. May pasok ako sa work noon. Kahit araw ng patay. Ako lang po ang mag-isa nung panahong 'yon sa floor namin na nagtatrabaho. Pauwi na ako nung nangyari 'yon, 7 PM, yung uwi ko. Meron pa akong 15 minutes kaya naglinis na lang ako. Habang naglilinis ako, may napansin, gusto ko lang i ah. Parang pare-pareho tayo ng ano no. Pag alam mo yung medyo malapit ng uwian, ayaw na mag-pro. Uh -huh. uh -huh. <laughs> Nagpe-prepare uh -huh. na lang ako. Oh close close ko hmm. na lang tong mga ganto. Ayos, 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 na ko lang. kaya tong pedestal ko anong mga <laughs> laman dito. <laughs> <laughs> mga Tapos idadabog. Ng yung idadabog mong ganyan para ano, maglaba, mag, si, mag si ano na rin yung iba, mag si ayos na din. mm uh -huh. Ayan. Hmm. Ako, ano, ako, ano, uh, habang naglilinis ako, may napansin akong batang akit babasa ba sa ng fire exit namin. So ako, pinabayaan ko lang. Kasi akala ko anak lang yun na nag-stay in sa amin. Kaso nga lang, nairita na ako. Four times na siyang pabalik-balik, kaya pinuntahan ko na siya. Tapos, pinagalitan ko pa. Sabi ko pa nga, Psst! Hoy! Akit-baba ka pa dyan! Mamaya! Mahulog ka! With matching nakapamewang pa. Tapos, ang ginawa ng bata, nag-stop na lang sa... Ano to? Nag-stop na lang. Take note din po yung hitsura ng bata. Nakatalikot na siya. Yung tipong bababa ulit. Ganon. Para sa akin po, kasi... Normal lang yung sa bata na yun. Kahit na di ko nakikita yung mukha niya. Kasi nakatalikod siya. Pero yung nag-isa napansin ko sa kanya, yung kamay niya nakaangat ng konti. Nakaangat. Paano yun? Hanggang sa may dibdib niya. Tapos yung kamay naglililikot na ewan. Tapos bumaba na siya. Take note ulit mga kuya. <laughs> AI pala. <laughs> Gawa ganun yung kamay lumulutang. <laughs> ah, uh, asan ako? Hanggang sa dibdib niya, tapos yung kamay naglilikot. At tapos bumaba na siya. Take note ulit mga kuya, yung mga panahon na yon, di talaga ako aware na multo talaga siya. And then, kinabukasan, Wednesday, mga bandang hapon, nakasalubong ko yung workmate ko. Tapos sinanong ko siya, Kuya, di ba stay in ka? Di na alam mo ba yung anak mo kahapon dito? Parang nakita ko sa, sa ano, sa, nakita ko siya kahapon, naglilikot sa fire exit sabi niya, Uy, ikaw yan. Ha? Huh? Di ko dinala yung anak ko dito. Two weeks nang nagbabakasyon yun eh. Tapos ako naman nagtaka kasi yung build po kasi ng bata nakita ko. Same do sa anak niya na chubby tapos moreno. Sabi ko naman, Sure ka ba kuya? build kasi nung anak mo yung nakita ko kagabi. Tapos si kuya naman tinakot, ah uh, tinakot na ako. Ikaw. Naku, Di ko anak yung nakita mo kagabi. <laughs> Parang <laughs> ibang bata. <laughs> Ay, meron pa ba? Ay, ibang pala? bata. Ibang bata Ay, yung nakita mo. Oo, oh, oh, ibang bata yung nakita mo. Kabahan ka na. Gusto <laughs> <laughs> ko <laughs> kabahan ka na. Bala ka, minumulto ka. Bala ka dyan. Napa-face na lang ako. Shoot tinakot pa ako ayun nga, eh di pinabayaan ko na lang kasi anak ng ibang, baka anak ng ibang employer yon. Next day, normal naman, hanggang sa dumating yung Saturday, pag uwi, pa -uwi na la ulit kami noon, kumuha ako ng walis, tsaka dustpan sa fire exit, oh, tapos nakita ko na naman yung bata, akit baba na, na naman siya. Nung time na yun, nakaharang, nakaharap na ulit siya sa akin. Normal naman yung face ng bata. Wow! Nakita niya talaga face to face sila. Mm -hmm. Maliban lang siguro na magulay yung buhok niya tapos pawis. Ang dominan damit, yung kilos ng kamay niya yung nakita ko. Yung first time ko siya na-encounter, atan chok ako mga six or seven years old siya. So ayun, ah, pinagalitan ko ulit. Hala, pinagalitan mo ulit. yung Kuawa naman yung multo. <laughs> naman yung multo. Nakapamewang siya ganyan. Ang haba na. Dito sinabi. ka na naman naglilikot. Pag ikaw nakita ni boss dito, papagalitan yung magulang mo dahil sa kakulitan mo. Oo, oh, baka nga na nga doon. <laughs> tapos, dumaan po siya, automatic, sa automatic na sliding door naman, sinundan ko siya ng tingin. After nun, napansin ko, yung mga kawork ko na nakatulala sa akin, tapos namumutla. Ako naman, nakatilt lang ang ulo, tapos bak uh, kung bakit, tapos tinanong ako ng kawork ko. Nakikita mo siya? Sabi ko, Ha? Huh? <laughs> Tapos, sabi nila ulit sa akin, oh, ikaw yan. Teh, multo yung nakita mo. Nagtatanga ka, tataka nga kami. Ba't ka nagsasalita mag-isa? Tapos parang may pinabababa ka pa eh. Wala na nga kaming nakikita. Tapos, sum- ah, haba. Tapos sumunod na nangyari eh. Bukas na ng kusa yung sliding door. Ah, wow! Bumukas yung sliding door. Hindi siya uh, nag-pass through ah. Tumawa uh, ako. Tapos sabi ko, seryoso? kayo o pinagtitripan nyo lang ako. Alam kasi nilang, di ako naniniwala. Kaya ang ginawa namin, naglinis, uh, naglinis kami and then bumaba kami sa ground floor tapos kinausap namin yung guard kung anto pwedeng silipin yung CCTV sa floor namin para maniwala daw kami. And then, nung napanood ko, sabi ko, shit, what the fuck? Nakita ko sarili ko sa CCTV, nagsasalita, ako lang mag-isa. Tapos bumu bumubukas sara yung automatic sliding door namin na mag-isa. Tapos doon ko lang na-realize, ta all this time, walto pala ng bata, yung kinakausap ko. What the fuck talaga? Hoy! Ayan. Yeah. Grabe mm. yung anlala Kausap ay, mo, ay, no? lang. Oo. Oh, yan. Next yun naman po, ito ata yung pinakamalala na nakita ko, which is yung batang lalaki na pinakita niya yung totoong mukha niya. Ay, oo nga, di ba? Na-mention ko ngayon na nag-face-to-face sila. Ito po yung time na aware na ako sa kanya. Madalas na po yung pagpaparamdam niya. Di ba sabi nila, pag alam ng multo na takot, na takot ka, mas lalo ka nilang tatakutin. Ay, hindi matapang tayo eh. Matapang tayo. So ayun, ginawa ko, nilakasan ko yung loob ko, pero shoota, di ko talaga kaya. Ako po yung tipong tao na di talaga basta-basta matatakot. Hindi nga ako takot sa ipis eh. Uh, nakarani, uh, or other insects. Pero shoota, di nag-build yung takot ko dahil sa batang yun. Ah, nagtiyot. Katapos ng November, nangyari ulit. Di nga po nilakasan ko na yung loob ko para di ako matakot. Pero shoota itong batang ito matibay, punyeta. Tinurn off ko na yung PC ko <laughs> noong time na yon Hanggang sa may nakita na naman akong figure ng bata sa monitor ng PC ko. <gasps> Doon sa black mirror ng PC niya. May bata oh, sa likod. Shit. Ganon, shit. Kahit pitch black na yun, nakikita ko siya na nasa likuran ko lang siya. E di pinabayaan ko lang. Sa isip-isip ko noon, Bahala ka dyan. Malaki ka na. Shoota ka. <laughs> Then, pagharap ko, shoota na talala ako. Ako, nung nakita ko siya, mga kuya, hindi na siya yung bata na no normal face lang. Yung face niya, yung basag na, yung tipong oh na flat, no. yung ilong. Tapos Hala. yung dila niya, nakalabas, tapos nakalailay. Tapos Shit. tumutulo yung dugo niya sa bibig niya, pero nakangiti na. Ewan. Tapos, yung mga mata, alam mo yung nakaluwa yung isa, tapos yung isa, wala na. What the fuck, kumaripas talaga ako ng takbo. Uh, tumaas yung balahibo ko sa buong katawan kasi alam kong, tum ano uh, alam kong tumatagos ako sa kanya kahit di ko na nga nabunot yung mga saksakan sa sobrang takot. Di rin ako pumasok ng one week dahil nilagnat ako. First time ko nakakita ng ganong kabrutal na face. So yun, simula po nung nakikita ko siya ng maraming beses na rin po, ay hindi ko na po anto na nabanggit kung gaano karaming beses ko siya nakita. Hindi ko siya nabanggit sa family ko kasi alam kong hindi sila maniniwala sa ngayon. Sa ngayon po, 'yan muna. Marami po. Pasana ako i-share kasi tama na. Nangawit na ako katatype. Masyadong mahaba na story ko agad. Ayun lang po. God bless. Stay healthy. Sana umabot kayo ng 1,000 episode. ni yung episode ng One Piece na hanggang ngayon di pa natatapos. Yes. <laughs> Next time po, share ko naman yung Pugot na Ulo if ever nabuhay pa ako. Ha? Huh? Note, kayo Oy, po na po ang bahala sa magiging title. Ay, uh, grabe Sabi ka, ni, ka niya. Title? Uh, Doctor Strange. Doctor uh, Strange. I think it's The strange. strange encounters in the office. Alam mo kung bakit ka nangawit sa pag-type uh -oh. Kasi hindi ka naglagay ng tuldok. <laughs> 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 kaya hindi nakakapagpahinga yung fingers mo. the joke lang. Alam mo, feeling ko kaya hindi siya natakot. Kasi uh -oh. nanaig na yung inis. <laughs> yung inis uh -oh, niya sa, no? sa bad. <laughs> kaya, parang ibis na matakot pa siya. More on inis. Anong theory mo dun sa bata? Kasi para siya na aksidente. Based na sa description niya, pisak yung ilong, hmm. luwa yung mata. I'm not sure kung ano nangyari. Ano nagdaganan ng elevator? Ano bakit? Ano 'yun? May naririnig ka. Nakalaw mo ulan. Nakalaw mo ulan. Feeling okay. ko naman, oh. 'di ba doon siya sa may stairs nagpapakita? Baka nahulog oh. siya doon before. Nahulog sa stairs. Oh, oh. Oh, or O sa kung yung paikot 'yun, baka doon sa gitna siya nahulog. 'Di ba fire exit Oo, oh, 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 oh. fire exit pala, 'di ba? Mm-hmm. Baka nalilag siya doon? Kaya siya nagpapakita. Oh, Tapos yung true. True form niya. Medyo kinilabutan ako doon. Although tinakot ko yung sarili ko sa part na yun. Pero, <laughs> mm, -mm. mm. ang lala nung nagkakausap sila. Tapos, ano, sa CCTV, wala. At, Think. yung ano ah, ano, pagpapatay mo ng monitor mo, nasa likod mo. mm, -mm. Hindi ka ba magugulat nun? Lakas maka, ano, conjuring, ganun. Ganung mm -hmm. levels. Totoo. Oh, no. Na-try niya kaya ano, i-investigate. Wow, ang lakas maka ano, no, ring. Alam mo, i-investigate mo yun. kung ano ba nangyari, mer- ano ba pangalan ng bata, ganun. kung meron ba talagang aksidente nangyari. Tawagin natin si Rona Katakutan. Ay, wow, alam na alam. Kabisado <laughs> pa. Ikaw ba, if ever may multuhin ka, <gasps> i-investigate ah, mo na. ba? Mga ganyan. Oo. Kung di ako tinatama, tamad ako. <laughs> <laughs> pero siguro kung ano hindi feeling ko kung dito sa amin tatanong-tanong ko sa mga oo oh, oh. mga dati kunyari, na nakatira dito kunyari may nakikita dito. ka dyan umaakyat baba din dyan sa stairs nyo dyan oh. hmm. tatanong ko mag sa GC nyo guys may napapansin ka. ba kayo mag <laughs> o hindi ba nga di ba kinemento ko sa'yo ay sa group oo oh. Oh, oh. yung may nagkwento nga na may narinig sila nag-uusog-usog ng furniture sa ano sa fifth, ah, uh, bali sixth floor kasi, eh, puro bodega na dun. Eh. Yung ah. parang, ang drying cages, so pwede mo siyang ah. pag-storage siya ng mga gamit. Gabi daw, may nag-uusog-usog ng mga gamit doon. Narinig ko. Oh. Ang dami lang nakakarinig. Eh. Tapos alam mo yung tunog ng Holland pag nalaglag sa, sa, mm -hmm. sa, sa, sa heck, tapos yung tumatalbog-tabog siya. Ah. Uh -huh. Mad madalas daw yung ganun. Ako narinig ko rin yun yung parang Jolland na yun. Shit. So, may, may, may umakyat ba during that time? Wala. Wala, <laughs> syempre. Gusto <laughs> mo ba? <laughs> wala, wala nagpresenta. Uh, o okay, kayo, bala kayo. Usog-usog. Imbestigahan ko nga. Eh, Doon nga napapahamak yung mga main character sa horror, di ba? Oo. Uh, uh. Ay, alam, ay, alam mo, di ba may, nag-share sa group nags natin <laughs> ano? na sa subdivision nila kasi may naririnig sila doon ay, sa, oo. ano, sa, bubong, sa bubong nila. Hmm. Ah, na parang I'm madaling araw, well. may naglalakad sa bubong eh, ang dami na nakaka-experience ng mga magkakapit-bahay. parang feeling nila may aswang do sa subdivision nila. Alamin mo kung may buntis sa inyo. Baka yun na yung pregnancy test na ano, libre. <laughs> buntis ka pala! <laughs> <laughs> buntis ka pala! <laughs> Sorry ma. <laughs> <laughs> ko na naman si ano, Lakisha Layaw. Shout out Lakisha. Maraming salamat, ah, Strange. O, ano? oh, yun ingat ka dyan sa strange. work mo. Uh, baka kung ano na gawin siya sa'yo. Pero Or, more ano? likely, parang humihingi lang siya ng, ano, parang hostisya. No? O, nakikipaglaro siya. Baka malungkot siya. Oh, baka nakikipaglaro, ba? Diba? Oh, uh. I, uh, ano, pagdasal niyo na lang yung kalulawan mm -hmm. para, ano, uh, tawid na siya. Magtawag kayo ng, ano, pare, ano? i yung sa hagdan. Ay, oo. Sa ano, i-suggest mo siya sa ano, sa dropbox niyo. Sa, next <laughs> sa next niyo. The work. Sa next company, ano, yung town hall. <laughs> uh oo. -oh. <laughs> Doon pa talaga siningit. <laughs> Baka kasi, <Okay>. diba? <laughs> Kaya pa. Maraming salamat. Yeah. Okay. Thank you, strange. Right. Next. Hello pa mga Oy, kuya. Wait lang. Hmm. Na-chat hmm. na ko, nabasa natin, nag-reply tayo. Ah, ano naman pala. sabi ya. niya, pwede daw ba siya mag-suggest <laughs> ng new story? Ayun. Uh, si ano? Nagawa si Jody Arias tsaka si Tra ah. Travis. Alala mo ito? Ito yung parang mag-jowa. Oh, oh, oh. ba? Diba? Nakakabwisit yung babae dyan. Ay grabe, diba? gusto kong gawing episode dyan. Oh, oh, sige, yan. Sinuggest niya ni Dandan eh. Mm -hmm. Ayan. Oh, grabe oh. Dyan. Ayan na, strange. Mm -hmm. Hello po mga kuya. Upon listening sa latest episode, episode number 336, interview with an ex-cult member. Oh, shout out, ano, si Ro, uh, Rome. Ano? Rome. Hello. May nag-resurface na memory sa utak ko. Second year college ako neto. 2016 or 2017 yata ang year nun. Tapos na ang class at pauwi na kami ng friend ko. Nung may humarang sa aming dalawang babae at sabing magsusurvey lang daw sila pero may dala silang Bible kaya alam na namin ang gusto nilang i-share. Nakalimutan ko na ang exact na tanong nila pero di parang tinatanong nila. Pero parang tinatanong nila kung kilala namin ng Mother God. Then for the share sila ng kung ano-ano at may question and answer portion pa sila na sinasagot din naman namin hanggang sa in-invite nila kami ng friend ko sa church nila at bilang mahiyain kami, sumama kami sa kanila kasi nangiya kami tumanggi at ayaw na maging rude. Ay, relate. Ako, mm. din ako eh ang sketchy ng place kasi nasa taas lang yun ng palengke. Pagdating namin sa quote-unquote church nila na parang isang kwarto lang at sobrang dami ng tao, parang mga nire-recruit din nila, pinaupo nila kami sa sahig at may pinanood sa aming video about religion nila. After nun, may pinafilapan na agad na parang membership form kami. Sinabihan pa kami na huwag kakain ng dinuguan at huwag sasabihin sa parents namin na sumali kami sa ganong religion. Super red flag. Kasi daw, pagbabawalan daw kami, gano'n. Then after nyan, pinakubad kami sa CR at pinagsuot ng robe at saka pinaliguan ng tubig. Ha? Huh? Parang bininyagan nila kami. Oo. Oh, oh. Then after nun, parang na-confirm na, na member kami doon at may nag-greet pa sa amin nung paalis na kami sa place na yun. Ewan ba namin ng friend ko ba't di kami nakatanggi sa mga nangyari. Pero parang wala lang din naman sa amin ang nangyari doon. Kumain pa rin naman kami nang linuguan <laughs> At hindi kami pumalik doon sa lugar na yun kahit na tinatawagan nila kami. Shit. May mga nakikita pa kaming mga babae na nagtatanong kung okay lang daw ba na mag-survey sila sa amin pero tinatanggihan na namin. Ah, hindi pa Ah, okay. At ang nakakatawa pa, may pa pala kami kaklase namin doon sa place na yun at nire-recruit nire din. Mukhang hindi rin siya doon. <laughs> Kaya pinagtawanan na lang namin pag nasa school kami. <laughs> ay lang naman. Ay, shit. Akala ko may something really bad. Thank you po sa inyong dalawa kasi kayo lang din ng kasama ko habang nag-work ako tuwing gabi. Noon, ngayon kasi, kakalipat lang sa akin sa pang-umaga pero patuloy pa rin man na at mag -re ng mga episodes nyo. P.S. Baka alam ni Kuya Glantong lugar na to kasi sa Novalisos lang to. Ay! Ay! na hindi <laughs> mo lang alam. High Priestess ah. si Glendon. Sa church <laughs> na Ako yung leader. Hindi mo man napansin yung, yung tinitirikan ng kandila picture ko. <laughs> PPS. Pigyan nyo ako ng codename na Pochita kasi kasabit ko ngayon yung stuff toy na to. Hello, Pochita. A Pochita ba? Alam oh, mo. thank you. Definitely. Confirmed. Kulto. Oh. Oh, eh, lahat ng mga signs. Baka, uh, uh, number one, kung sasabihin uh, sa magulang mo, anong church ang magbibilin sa'yo na huwag kang magsusumbong? Diba? Tsaka mga estudyante sila, no? Mm -mm. So parang andun agad yung praying on, uh, ano ba? Minors. In a sense, naivete. Ay, tama ba yun? Naivety. Naivety. Oo, uh, oh, ng no, mga bata. Shala. Sorry. <laughs> Ayun, ng no, mga bata. And yun nga, di ba? Kasi nga, as kids, di ba yun nga yung ano natin, na hindi naman dapat, pagbata ka, dapat yung mga gulang yung kakausapin mo. Oh, eh doon oh. nila na huwag ka isabihin sa magulang. Alam ano mo yun, medyo sketchy na sila doon. Correct. Mm -hmm. Church, walang upuan sa Hague. Grabe diba yung yun pinag-grow, ang... pinag-hubad, oh, bininyagan. Bininyagan on the spot. Parang hindi ka na nakatanggi. No? Mm -hmm. Buti nga, hindi kayo siningil ng ano, kung ano, ng pera feel, akala ko kasi doon papunta. Yung parang, ah, oh, dahil po nag-member kayo, may membership po, tig pa 500 kayo, ganyan. Di ba? Well, ang, ang membership, ano, yung, di ba may, may, may offering? <laughs> di ba? Mm -mm. Oh. Tights. Oh, tights. Oh, tights. Oh. Or what if, di ba yung, yung, mga sex cult, ganyan. Tapos, ah. nag-recruit nag, -nag -recruit pala ng mga younger. Di ba? Yung nangyayari nga din kila, uh, kila Rome. Mm. Yeah. Eh yeah, Oh shit. Okay. Alam mo may, may, may nag-invite na ba sa ng ganyan, mga church, anything religious, di ba? Mm. -mm. nga ako minsan. Pero mga legit hi na ano to, ah uh, legit uh, churches, church. same. Medyo ang hirap kasi tumanggi pag church na 'yung ino-offer sa Totoo. Alam mo 'yung merong kakasing antado, kinakabahan ka na baka sabihin, masamang tao ka kasi pag tumanggi ka. Mm -hmm. Oh, pero natanggap ko na yun sa sarili ko eh. So, na tao ka. kayang <laughs> <laughs> Kayang-kaya mo nang tamanggit. Glenn, uy, attend ka naman. Meron kaming Sunday worship. Baka ano yun, di ba? Tara, magsaya dun. Ayokong sumaya eh. <laughs> Ay, naku, kasi pag hindi ka umaten dun, di ba, mapupunta ka sa dagat-dagatang apoy. Gusto mo ba yun? Ay, kailan? Kailan? <laughs> Excited. <laughs> patawa <laughs> pa ko. De, pero kasi um, ang hirap tumanggi kung kaibigan mo. Yes, oo. Tapos kung parang lalo na kung nandun ka na sa area, 'yun napadaan na kayo, tapos I actually dito kami gusto mo daan muna tayo. <laughs> yung ganoon. Kasi parang makaka -hurt ka ng feelings pag nagtumanggi ka. Lalo kung si friend ay sincere. Na in -invite ay uh, ka talaga. Meron kaming ganyan, uh, kaklase nung high school. In-invite kami kasi parang special day nila yon sa church nila uh -huh. na nag invite talaga sila ng outsider. Uh -huh. Uh -huh. And mm -hmm. ayun, dalawa kami na magkaibigan. Sige, sama kami ayun. Mm. -hmm. Ayun. Uy, pero don't get us wrong. natin sinasayang masama. sama ba? Diba? 'di ba? -oh. masama sinasama. Ang masama uh -huh. is sumama ka na labag sa loob mo kasi hindi mm. mo na ano, uh -huh. i, i, I ibig sabihin parang wala kang na, na pick up doon kasi parang ah, okay. may resentment sa yo or ginaaman ka yung... naman kami walang walang pilitang nangyari dun sa friend ko hmm. na yun and dun sa pag invite okay. nila sa church nila so, kasi may mga naten na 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 ako, na ako na masaya na nag-enjoy ako ay ano ay ano hmm. ano may mga kantahan ba na oo oh, oh yung tas mga ano mga teenagers yung mga nagwe perform oh. so parang youth ano siya youth very female. rock rahan gano hindi yung mga ano, siyempre yung ano, worship. Pero dahil nga bata, parang fresh yung approach nila. Hindi kapag previous generation na mababor ka. Yung gano'n. Nag-church ka ba? Ah, bihira. Super bihira. Okay. Ikaw? Ay, hindi Hindi, di ba? Sabi nga sa akin nung isa kong tito na, ano. oh, dapat, tinanong niya ako, may meron ka bang ina-attendan pag Sunday? Ganun. Sabi ko wala po. Ganyan. <laughs> Hindi ko masabi. Pag sinabi ko kasi 'o'o', oh, oh. syempre tatanungin niya ako, saan? Ganyan? Saan? Saan? Eh sabi ko sabi ko lang wala po, rin ba yung nagtatanong kung kailangan ka mag-asawa. Oo, ganyan. Tapos sabi ko, ayun, no, wala. Sabi niya, dapat mayroon. Sige, kausapin kita sa ano. Nag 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 nagbigay na siya ng mga iba't ibang mga churches na pwede like, kong attendan. Tapos ano kaya daw, sa ha next na invite no? Mm -hmm. Baka mamaya kami na ini-invite mo. <laughs> Ayo. Oh. Uy guys, meron pala tayong ano, ah, Bible study meet. On. <laughs> <laughs> ay, ano meet up, gaya. <laughs> Tapos, With ang, brother ang, Gideon. Kasi <laughs> kunyari, ay, ibibigay mo <laughs> lang pinpoint ng location, wala nakalagay na pangalan ng location. <laughs> Pin lang. <laughs> Yung pala simbahan. <laughs> uh, kunyari mag-o-offer ako naman na nood, no. Ay, okay, nood tayo yeah. ng so 10. Or attend ano tayo ba? ng concert. Yung pala, ano, worship. <laughs> uh Oo. -oh. Yeah. Ay. Ay, thank you. Okay. Ano pa ba to? Ba't parang may weird echo kung naririnig? Pero, ayun. Parang may rattlesnake kay... akong naririnig. I, I'm a snake. Um, kay... Sa akin ba yun? Ay, may delayed yun. echo eh. Ang weird. Teka, ipapost ko and then ipiplay ko ah. Tay lang. Wag na, wag. Asan? Ah, yung garage band. Go. Ayan. Ah, okay na. Ayan. Sa garage band, parang may ano siya, nag-echo-echo siya. Pero ayun, ah, okay na. Okay. Working na ulit. Ayan. Thank you, Pochta. Ay. Uy! Ayan. Thank you. Thank you sa lahat mm. ng mga nag-send ng email for today. And if you have any similar story ng pang Cripsilog, you may slide into our DM sa Facebook, Instagram, or Twitter. We are <sighs> Cripsilog. Yes, kung medyo mahaba-haba yan. Anthology ba yan ng inyong mga commuting fails? Or ano, gusto nyo audio ang isend? Ay, yung pwede. pwede. Sa at gmail.com Pagpahingahin nyo ang mga lalamunan naming pagod na. Wow. <laughs> gusto rin yung isend na anonymous, you can use Curious Cat. Just look for Cripsilog. Yes, maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin sa Patreon, PayPal, at saka sa GCash. Nasa description po ng episode at show yung mga information if you want to buy us coffee. Alam mo, pag nagko coffee ako ngayon lately, nahihirapan na ako makatulog. Super effect na effect siya na naiinis na ako. Kasi diba, masarap kape. Tapos, pagdating ng gabi, hindi naman ako makatulog. Alam mo, dapat ba inom lang ako ng inom ng kape para masanay akong hindi... Uh, ano yun? Hey para ma- maano ka na yung kumbaga, para normal na lang siya ganun. ka na. oo oh, sa coffee mag ka na lang or baka uminom ka naman ng kape kung kailan patapos na rin yung shift mo siguro mga hapon Tapos, hindi naman Tapos ano ano gabi may hirap ka na matulog oo oh. hmm. alam Ayun. mo alam mo like and tip sa mga hirap makatulog uh, ano? basa kayong bible Ang <laughs> sa part ng ano Judges five, no, sa story ni Gideon. <laughs> Ay, wow. <laughs> si Gideon ba yung anong anong ginawa anong Story niya? ni Gideon. Mm -hmm. Parang nag-lead siya ng war eh. Parang gano'n. Ay! Ba yan? Oo. Oh, napaka pala -aw, palaway naman pala. <laughs> Kasi inaapi sila. Kaya ah. wow, tsa, pinaalis sila sa land nila. eme. Ganyan. Pero yon. Uh, ano pa ba? Ayun. Uh, if you want to buy us coffee, ako, pang, ako, de decaf kay Glenn Coffee. Uh -huh. Nasa show notes mm -hmm. pa in description. You may also support us by sharing the episode to your friends. Let them know how ano, religious Cripsilog is. Hey! Hmm. How faithful. Hmm? Ay, faithfully. Ano pa ba, ba? Uh, Gmail. please also support Bang. <laughs> Hindi, <laughs> tapos na yun. Tapos na yun? Ah, okay. <laughs> tapos na pala. <laughs> Parten natin bank. Parte ng Bang. Parten ng Bang ang Cripsilog. At marami kaming kasama mga hosts may ibang mga shows, may ibang genres, masasaya yan. So, um, hello sa ating mga bumpings. Yay! Uh, rate us 5 stars sa Spotify. So, ayun. See you on Monday um, for another regular episode ng Cripsilog. My name ay, is salamat Gideon. Salamat, ikaw na ulit. This is Glenn. Oh, ano kaya ang episode ko? No? Mercy and compassion. Productivity, bitches. Buyers. Bye!